Pwede ito bilang mo ito. Pwede sino ba bilang? Murah mungkin kalau itu seperti itu. Cara makan ini ketemu apa? Ada banyak yang beli. Apa baik? Ini ada bak, bro. Ito kinilaw nga kuwan. Ano pero mga 4 kilo. Few moments later. Aman. Adito katong lubi din ikaw ra pud pikas palwat pamarta. Diya ka? Karga. Bay. Kini na bala dili ra. Anak, duduk mo ron. Ayo ulit. Dari. Ang body port mo. Kailan ka dalon dalo? Dua. Kau no, mo dia. Dala kilawon para makaluwag ka mo tingkal sa ilay sa laki. Mo dito ka mo tingkal. Manok ka? Manok. Bakon ka ko. So, sunod naman sunod na. Ano? Bakit dito? Dito. Bakit dito? Gabi na ako. Bakit dito?
Hindi deh. Ulay. Hubog. Sobrang putus ng tugot. Ako ilaw na tuwa. Minalas kasi tulo wala. Wala man yung tuwa. Wala pa lang. Okay. Sisip. Sisip ako pero lapit. Matuba, ang matuba ko sisip. Tuba. Kaon dari kaon. Ano ba din magkaon? Nan kay bitakan na rin mo ba di? Kulang na to ba? Laan na mo diri. Ha? Meritan. Wala ka Pilipino sa tikon. Ngayon tayo na saging. Malaw na diyan. Oh, madala kita jam sa bobo. Dili mo pala tantong mingaw kayo. Kadung ko magigon mo to. Ha? Di ba ito? Pistag maligaya, wala kang maligaya. Chikaw. Nahigikan si Rubin. Nahigikan si Rubin. Ikaw ay sa Sali lang niya. Wala pagpulit ka. Ikaw na naman. Wala ko na. Lalo na kaysa, ano may mo. Sumo lagi ka itong pag-uli ako. Ano ulit ako sa kuwan. May tuloy sa gabi. Oh, puibis na ito. Puibis hapon. Kung ano? Ano? Puibis hapon. Nauna kung mag-inom mga alas 2 sapit na. Oh, magkano? Dito silang tatay Lino. Di pagka uma, saan kong tuba. Dua kagalong hapon. Ibin. Wala mo niya. Pag-graphic. Hindi ba kagalong ko na. Hindi ko dito lang. Wala ko sa tarik. Hindi na ako pagkahapon na kaya niya. Dalamig ko lang tulog ka buo. Yan na sa kayo masilong ako. Ay, go. Wala ka ganun nga singit-singit ka. Kasama di ka tungod hapon. Kaya ani mi diri malas 2. Ya. Namo. Nabalik din matay ng lubot. Mapay, magpakis-pakis na mo ba? Pakis-pakis na mo ng teacher ba? Matuwad mo ba? Tirador ng lubot. Go. Kasi unang tuwad. Kasi mo ba? Pick up, pick. Hindi niyo tirador ng lubot. Ngayo kayo ito na. Di bulgar ka. Kabalon mo ikaw. Bako kayo. Ada sa punto ba? Kubat mo tirador, yung kuwan bala ka ng dungas ka ng teng. Hindi pa sila dungas mo. So, udah pa ba usin mo? Nana mo dokter sa balta nga. Tayo na dapat ka ng mga. Hindi pa inom. Dudod. Lapot na. Layo. Mangkulang na. Kanang kuwan ko. Kana di ka mo inom kuwan mga inom halaman mo ba? Wala, bilaw. Bito kun ko no. Inom na inom ko sa tingala ba ko sa ulo. Inom kan way. Laka mo kalibang ba dito laka. Inom mo bito ko inom dagong taw. Sumo dagong taw. Yo dagong taw. Laka yun. Ni kan Sulay. Ulang bulo. Sulay kalibang sa mo daw. Kasabukan di ba? Dala tayo gubog ito. Matay na sagdo. Dayon. Ang tuyo ko. Balik ka lang yung mga kalibangan. Banawan, lamig kita magbait. Na. laging ganito lang. Sa pagkagunan yung mga igo na gini. Patay na gini. Dapat pa igo sa rangka. Mo ba ka mo magkwarta? Ayay ka. Ayay ka. Isa ko lang sa ako. Isa pinatata kong biskuit. Isod ka Kung winger. mo tamaw na itong biskuit. Lagi tayo sumsuman biskuit. Kalimutan ko sinabi. Coffee kay biscuit ya. Kasi bigyan na si Q lang dapat diri. Alas tungo. Bito mo na uno. Bito mo na. Usad din nila. Akan Mga sagot iba silibuan. kanang mga Saan na taon na silibuan mo na? One eternity later. Suba, agad tong na Gini ba? Oh sige. Uy, uy. Matay hotel ya. Sige lang. Doon mo gani.